Happy day! Welcome to our ATC News today. At long time no ATC video kasi binagyutan at marami kang ginagawa. Pero ito na po, natenggal lang to, dapat to nakarang linggo pa to eh. So our topic today is common mistake. Para po ito sa mga government withholding taxes at para po ito sa mga entrepreneurs or nagbe-business na nagbebenta ng goods or services sa government agency, local man or national government agency. So pag-aralan po natin kasi we have a common mistake. So, example po natin si business owner o si entrepreneur nagbenta ng goods or service kay government. Example po natin siya, nagbenta po siya ng goods or service worth 100,000 pesos. Tanong, kapag nagbayad po ba si government agency kay business owner, 100,000 po ba ang makukuha niya? Hindi. Kasi meron po yung withholding taxes. At dalawang klase po ang withholding taxes ng government. Ginagawa po nila ito bago bayaran ang supplier ng goods or service. In this case, the business owner po. So, one is income tax. Pangalawa po is yung business tax. Okay? Kapag nagbenta po tayo ng goods or goods sa government agency, like yung munisipyo po, o kaya national government agency, kapag goods po ang binenta ng ating business owner, may withholding po yan na 1%. 1% of the 100,000 pesos. Okay? Pero kung VAT registered po si business owner, tatanggalin mo na po yung 12% VAT bago po i-multiply sa 1%. Income tax withholding po yan. Okay? Pero kapag service naman po ang binenta ni business owner kay government like tarpaulin, printing, okay, mga signages, okay, mga lights. So, service po ang binenta ni business owner kay government agency. Ang i-withhold po ni government agency na income tax ay 2%. Okay? Kapag VAT registered po si business owner, tatanggalin muna po yung 12% VAT doon sa kanyang binenta bago po i-multiply sa 2%. Pero kung non-VAT naman po si supplier of goods or service or business owner, diretso na kagad po sa multiplication na 1% or 2%. Ang tawag po dyan ay withholding income tax. Okay? Depende po yung withholding income tax kung goods ba yung binenta mo or service. Ito po ay evidence ng BIR Form 2307 at bibigyan po kayo dapat ng government agency ng BIR Form 2307, katunayan po ng withholding tax creditable. Ibig sabihin ng creditable, pwede po yan pambawas sa tax due natin. Anong tax due? Income tax po, pang income tax lang. Ginagamit po yung 2307 sa pagbawas ng tax due kapag individual po tayong business owner, 1701Q, quarterly income tax, and annual ITR, 1701. Kapag corporation naman po or non-individual taxpayers, ginagamit po yan sa 1702Q at annual ITR 1702. Ginagamit po yung BIR Form 2307 as evidence of income tax withholding 1% goods or 2% service sa 1701Q and 1701 kapag individual, 1702Q kapag non-individual, and 1702 annual ITR. Pangbawas ng income tax. Creditable withholding tax po. Otherwise known as creditable withholding tax. Okay? Aside from income tax withholding, magbabawas din po si government agency ng business tax. At ang business tax po ay dalawang klase. VAT, 5%. Kapag VAT po ang supplier ng goods or business owner, magwi-withhold po yan ng additional, in addition to these goods, 1%, service 2%, magwi-withhold din po si government agency ng 5% VAT, kung VAT registered po tayo. Kapag non-VAT naman po, ang i-withhold po ni government agency in addition sa ating 1% good or income tax withholding, 3% withholding tax. Ito po yung common mistake. Marami pong mga inquiries on our Facebook page and sa ating mga seminar, RWB seminar workshop, kasi napagkakamalan po silang VAT lagi, hindi naman lahat ng nagbebenta ng goods or service or entrepreneurs or business owner ay VAT registered person. So, minsan po, non-VAT sila. Non-VAT. Tapos, goods ang binenta, edi 1% withholding. Goods, 1%. Evidence by 2307. And dapat, kung non-VAT sila, dapat 3% ang wini-withhold sa kanila. Pero, common mistake po, 5% ang wini-withhold sa kanila regardless of VAT or non-VAT.
Common mistake pa yan sa mga government agency. Sa mga government agency po, kung nanonood kayo nito, basahin nyo muna po yung resibo kasi may resibo pong binibigay yung supplier na goods or service, OR, official receipt, or sales invoice, or billing invoice, or statement of account. Nakalagay po doon kung BAT or non-BAT followed by TIN doon sa resibo. So kung BAT registered, dapat po 5% withholding. Kapag non-BAT naman po, 3% withholding. Okay? So, itong 5% withholding tax po ay evidence yan ng BIR Form 2306. Ang tawag po dyan sa 5% withholding ng business tax ay final VAT. Final VAT withholding tax. At ginagamit po itong 2306 pambawas sa tax due ng final VAT sa 2550M monthly VAT and quarterly VAT 2550Q. Final VAT po tawag dyan. Kung makikita nyo po yan sa nag-fill out po kayo ng 2550M VAT return and 2550Q quarterly VAT return, may pang-apat po, tinatanong kayo magkano yung sales to government. Ito po yun. Okay? Ito po yun. Kapag non-VAT naman po kayo, ang tawag po dito ay creditable. Kung non-VAT kayo, kukomputin nyo po yung gross sales nyo, gross receipts, multiply by 3% depending on your industry. Tapos, ipangbabawas nyo po, patulad din neto, ipangbabawas nyo yung withholding ng 3% VAT doon sa ating tax due na, ay doon sa ating percentage tax. Ibabawas natin sa percentage tax natin na 2307. Bibigyan po dapat tayo ng BIR Form 2307 kapag 3% ang withheld sa atin ng government agency because we are non-VAT registered. At gagamitin nyo po yung 2307, as I said, yan po ay creditable, pwede pang bawas sa tax due para po para bumaba yung ating tax payable sa BIR Form 2551Q or quarterly percentage tax return. Katulad ng tipo neto, ina-attach po yung 2307 dito sa mga income tax return. Dito naman po i-attach yung 2307 sa 2551Q, evidence of creditable percentage tax withheld by the government agency. Common mistake, kung non-VAT ka, ang wini-withheld ni government agency, 5%. Ang remedy, papalitan nyo po yung 2306 na binigay sa atin ng government agency pero non-VAT tayo, 5% ang withheld, papalitan nyo po ng BIR Form 2307 kasi hindi po natin yan magagamit, useless yan. Saan mo ito gagamitin? This one. Saan mo gagamitin? Wala. Non-VAT kay. Okay? Kapag non-VAT, ito po dapat 2307. Yung mga government agency po, yung mga kakilala nyo, accounting staff, pati po yung accountant ng government agency, paki-share po itong video na to sa kanya para po malaman nila yung tamang withholding tax. Ang legal basis po ng itong withholding natin ay RR 2 1998 pa po ito. As amended, marami na pong amendment dito. Revenue Regulation 2 1998. Okay? At subsequently, para po ma-correct na siya, write a letter po sa accountant, copy furnish the mayor, o sino po yung pinakamataas sa accountant. Sabihin nyo po na kayo ay non-VAT registered person at dapat po ang withholding sa inyo ay 3% lang po. Okay? Tapos, bibigyan po dapat kayo ng 2307. Sayang kasi pag hindi kayo binigyan, anong gagamitin nyo dito? Pambawas ng tax due. Wala. Sayang. Okay? Sa mga, sa mga inisyuhan ng mali, pati po yung mga nag-inquire sa amin, ito na po yung sagot, at sa ating mga seminar, mga inisyuhan po ng 2306 pero non-VAT po, dapat 3%. Papalitan nyo po yan ng 2307. At subsequently, request the accountant and the mayor or any person na pinakamataas sa accountant in writing, pa-receive nyo po, wag verbal. Kasi pag verbal, papasok sa isang tenga, lalabas sa kabila. Requesting na dapat po kayo ay withholdan lang ng 3% non-VAT. RR2 1998. Pakihanap na lang po dyan. At recently lang po ito inamyendahan ng RR11 2018 because of the provision of powertrain law. Yun lang po. At kung may mga tanong pa po kayong iba, please send us a message on our Facebook page at i-upload po natin ito sa ating YouTube channel. I-send po natin ito sa mga email. At we are inviting you to attend our RWB seminar workshop. We are conducting in different places para ma-educate po kayo. Kasi mali po ito mga to para po matama natin at malaman natin kung paano mag-comply. Okay? Maraming salamat po. Be educated, be empowered.